Ambaton han imo problema. Karamdang nga nagahapag hin mga sagton para ha kinabuhi. Ikaw ba nabubukatan tungod hin problema? Sangkay, ini nga programa para gudla ha imo. Ambaton han imo problema. Nadangat hayo tagsa nga panimalay kada alas 9, nagtuwa alas 3, itong kerte. Ika halino. Sa naliwat ka episode han aton Anbaton han imo problema. So, pangumusta Ate Beck? Hanato, ikaw, kumusta ngayon Ate Beck? Adi, maupay. Ikaw, kumusta ka? Oh, nagtitika husay ka lagi hapon. So, permanente lagi hapon. So, para haton makabuktuan naton yung ating mga kaibigan dyan sa Maynila, Luzon, Visayas at Mindanao at sa ibang bansa. Magandang gabi po sa inyong lahat. At kayo ay patuloy na sumusubaybay sa ating programa na ang layunin ay tulungan ang mga tao na nabibigatan sa kanilang mga puso. Anumang mga problema, ito po ay may solusyon. Amen. Wala pong problema na walang solusyon. Kaya nandito po kami, ako si Kuya Joel at si Ate Beck upang manalangin. So ngayong gabi ay manalangin muna tayo, Ate Beck, para sa ating pasimula sa ating programang ito. Sige, magampok kita. Amay nga baraan. Damo nga salamat, Lord. Hani mo padayon na pag-atiman haamon. Bugos nga adlaw, imo kami ginuugin timang noan, gimprovidean mo an amon mga panginahanglanon adlaw-adlaw. Salamat, Lord. Anwaray katapusan nimo nga provision and protection sa among mga kinabuhi, and bless this ministry, Lord. Samtang kami Ginoo mag-share sa imong mga pulong na nanimo gimbubuhat haamon kinabuhi. Bless Ginoo ang mga tao nga naga-join haamon yan nga gabi. In Jesus' name, amen. Amen and amen. So, pangumusta po sa ating mga kaibigan, Ate Beck? So, sa ating mga naunang nag-tune in sa ating programa. Okay, mga pangumusta naton, mga Avid listeners, viewers, mga viewers naton, kanati jingle ha Singapore gihapon, maupay nga gabi ha imo nga amo mga pagampo padayon ang Dios nagahatag ha imo kusog. Ngan kang Carmencita Luna, maupay nga gabi, magandang gabi sa inyo diya sa Imos Cavite at saka yung mga kapitbahay nyo sa kapitbahay mo at saka yung sa sulod bahay gihapon. Anani mo nanay nga ni mga kabugtuan. Maupay nga gabi gihapon kada Marta Lonsaga didaha Kabuinan Tanawan Leyte nga nanay ka Mary Joy, kan Marjorie, kan Jojo, ngan kan Mawis. Maupay nga gabi liwat Analisa Macariola Animos, no? You are watching from Ikainta Rizal. Yes. God bless you more. Hallelujah. Ngan, maupay nga gabi, haimo ji sa kubatsa, ngan, Chimalin, tidak haburi, Tanawan Leyte. Yes. Sandra Dipas, maupay nga gabi, haimo, thank you for the blessings nga imo gin-release para ha Ginoo. Thank you, and Dios mga panalangin haimo. And God will grant the desire of your heart and your family. Okay? And padayon kita, Kanavila Ima, watching from US. Hallelujah. God bless you all, lalo na sa inyong dalawa. I love you all. I love you too. Okay? Yan, Inkar 5. Maupay nga gabi di daha San Roque. San Roque, o barangay San Tanawan Roque. Leyte. Ngani Ma'am Helda Cotoner. Good evening gihapon na imo di daha Netherlands. Yes. With Frankie. God bless sa iyo mga kinabuhi. Ngayon sabi ni Carmelita Isabelo, hello, good evening po Pastor and Pastora. Masaya po kami, nanonood kami gabi-gabi. Kami diyan po. Yan ay nakaka-encourage sa amin. Ano? Yes, nakaka-encourage. So, sa ating mga kaibigan dyan sa Imos, Cavite, Luna family, Isabelo family, magandang gabi sa inyong lahat. Okay, sabi ni Sandra Dipas,
nakakita gihapin live. Oo, live Oo, kami yan ah. live na Hello. live tayo. Live na live kami yan ah. Okay, kumusta ikaw, Claire Lombri? And Kung kagabi yun, ano, na... kagabi ni, waray mga great naton. Yan ang gabi, great ka namon. Yan ka, Ma'am Faustina Songgalia. Yes. Ma'am, mga pa nga gabi, hayimo nga nanimo family. Salamat hanimo. Paghataging panahon para makag-upod haamon yan ang gabi. Kang Carol ngan Telma Phil, dida ha. Santo ninyo tanawan lately. Kumusta ka mo dida? Telma ngan Carol, ano yung mga kinabuhi? Ati Kat Cartalia and Jake and Jedrick Sword. Congratulations kan Hili. No, balto ko dit mga anak sa Ginoo. Supo ko dit kag anak. Amen. Okay. Ngente Briro Claro, good evening po. John Great, ako dito, hakabuinan po. Nawaray na COVID ngayon po. Amen. Amen. So, waray na COVID in Jesus' name. Mahadlok na ito ni COVID, maiwas na ito niya. Hallelujah. Sireng ni Santa, good evening hatanan ng mga kabugtuan ha Ginoo. Oo, mga taga Jesus Our Refuge family, good evening ha iyo mga leaders. Salamat sa iyong faithfulness sa pag-lead in family devotion every gabi-gabi. Kami nalipay for your faithfulness. Yes. Yan kami nadadasig pagbuhat sa buraton sa Ginoo because kamo gihapon naga-faithful gap kamo sa inyong mga assignment. So all the glory belongs to the Lord. Panalanginan gud kita sa Ginoo. Hallelujah. All right. Ati Beck, pangumusta gap naton na Mayor, Mayor Peltixon. Upo na niya kapika sa kinabuhi, Madam Penetixon, upo na niya mga anak. And to all our employees sa Tanawan LGU and to all our frontliners, mga kapulisan. So, good evening ngayon, Police Captain Bardelion, naton na Chief of Police din ng Tanawan, ang mga barangay health workers. So, diniha barangay likod, naton uptik nga kapitan, Honorable Rolando Palo, o tanan gap natong mga kapitan, dida, labi na ato Santo Niño, ano? Cap Alex Meralles. So, maupay nga gabi, tanan mga tanod, ginagabi, nagbabantayan aton mga barangay. Okay, mga pangagabi, hanakon mga anak, Juhan, Jojo Lerios, nga ni Jeremy Lerios. Salamat sa Ginoo sa proteksyon na ginahatag ni Ginoo haiyo. Ngan kan Hana Lerios, didahakan Ramos Tanawan Leyte. Nga nanimo mga neighbor, dida kang Nanay Santa, nakon mother-in-law. Ngan kang Lala o kang Ma'am Irma Compio, maupay nga gabi ha iyong atanan, ngan kan Veronica Valera, dida haburi, kan Mercy Songgalia, dida haburi, ngan daw nga salamat Sa lahat ng nanonood ngayon. Ngan ni Mika Manatad Lerius, maupay nga gabi ha imo Mika, ngan sering ni ate Big ate Mara Veronica Valera. Good evening to the servants of Almighty God, the anointed couple. All the glory belongs to the Lord. Amen. Amen. Ngan Mark Elmido Soria. Good and blessed evening, Pastor Joel and Pastora Rebecca. Thank you. God bless sa iyo. Jake Luminoki. Good evening, Pastor and Pastora. Shout out sa mag-ama ko, Marlon and Kali. Adi kami namamati ha iyo, Pastor. Maupay nga gabi ha iyo dida, Jake. Inaot nga ada kamot maupay nga kahimtang, no? Stay safe gihapon na niyo pag-ukoy dida. Okay, Chaimi Makaray, dida ha Burawin tanaw, Burawin Leyte. Yan animo mga pastors. Baka nawawara ka, ate. Animo pastor nga animo mga kabugtuan dida ha Burawin Chaimi. Okay, salamat na niyo. Pagkikita ngan ka ng Chilin Ortiza, maupay nga gabi gihapon dida Santo Niño kan ate Beatrice Orteza, Brother Lando, Faith, and tanan dida ang mga apo nga mga buutan nga mga kaapuhan. Maupay nga gabi ha iyo nga tanan. Right. So, yun ang gabi. Ayoko pag-alang pagpadara niyo mga prayer request, mga comments. Kaya yun ang gabi, usay ning gabi nga diin makakapati kita hin testimony.
kung paano hiya ginpagkuhang Ginoo aniya kinabuhi pa makakarinig tayo ng patotoo kung paano siya binago ng Panginoon. So ngayong gabi ay makinig muna tayo ng isang awitin tungkol umuran kanina Ate Beck. Oo. Umuran. So ang ating awit ay tungkol po sa ulan. Waray-waray po ito. Showers of blessing ito. Okay. Oran. Dito po ang ating awit para sa inyong lahat. Ulan. Baraka kay kaupod ka payong ka nga masisirungan masasarigan ngadan katima hanuran o Ginoo ko ikaw ang nagmangno kakunop nganyana diri magbabag-o han pag-igugma mo bisan ha kakurian nga sugad han bagyo diri mababaraka kay kaupod ka payong ka nga masisirungan masasarigan ngadan katima hanuran o Ginoo ko ikaw ang nagmangno kakulop nganyana diri magbabago ang paghigugma mo kasing murayaw hanturo hanuran diri mababaraka Jesus aadaka hagugma mo Ginoo ko ako mapahuway ngadan pagkuraw hanuran ngadan pagkuraw Yadahan pagkurawan uran, ang uran amuan simbolohan pagkamaupayhan Dios, kaya nagpapauran ngadtuan mga tao matadong, o diri man matadong, kinpapauranan kita. So, haluyo hini nga pandemic, kunara kita aton mga tagsa nga panimalay, hinautod ta nga bisan umuran o diri, importante nga maupay ang Dios sa aton mga kinabuhi. Amen. Okay, padayon kita pangumusta kang Peter Morales. Siguro ada Bagyo, no? Andiyan ka sa Bagyo. So, kumusta yung asawa mo at saka yung mga anak mo? Sabi ni Jake Luminoki. Ano, pastor? Sige mandlingi ikan pastora. Sige imutawa. Maresyo lang ka mga doha. Ginuhusayan latiha ako nada. Okay. Maupay nga gabi gihapon ha imo Pastor Eliezer Matiga dida nga Surigao City. Salamat sa Ginoo nakaabot na naton buruhaton dida ha Ginoo. Ngan salamat Lord han ministry ni Pastor Eliezer nga maging magmainuswagon. Amen. Mga pangumusta gihapon dida anakon igsoon sa Isabel kang manang Pastora Delia Monghit Manata da Blanqui,
Mayong gabi sa inyong tanan, diha kan Jonathan, kan Chassie. Happy birthday, Chassie. So, siguro 7 years old ka na, no? So, mayong gabi, good evening ha, yung tanan diha sa Isabel Leyte. So, kumusta ka mong tanan? Yan, siguro nag-enjoy ka mo sa inyong birthday celebration karong nga gabi. Okay, mayong nga gabi, Alros, Alcunaba, Nunoy, and Vincent, maupay nga gabi ha iyo. Manuel Deswasido, maupay nga gabi, Pastor Joel, ngan Pastora Rebecca, God bless, han iyo programa. Maupay gihapon Tikang ito yung Katarman, ato mga kasangkayan, Katarman Northern Summer. Maupay nga gabi ha iyo nga tanan dita. Okay. Sering natin jingle. Pastora, you're only excited. Okay lang yan. Minsan na mix but we still love you. Nagkakanguyit-nguyit. Excited din, Doro. Oo. Okay. Okay, Brad Robert Pasyente from Iloilo. Sering niya, good evening, Pastor and Pastora. May this program of yours bring blessings to those who are afraid of this pandemic in our land, continue to be a source of strength and comfort like the rain that showers to all. Okay. Akala ko Seymour. Okay, purihin ng Diyos. Good evening sa iyo, Brad Robert, Pasyente, and buong pamilya dyan sa Iloilo. Totoo po, nagsimula po ang ating programa dahil nakita namin nung kami nandito sa aming barangay na lockdown. So, nag-lead po ang Panginoon sa amin na gawin namin ang programa ito kahit sa anong paraan may parating lamang na mabuti ang Diyos sa ating mga buhay. Praise the Lord. Alright, Ate Beck, ipapagpatuloy natin ang mamaya ang ating mga prayer request at mga pangumusta. Ngayong gabi ay makinig muna tayo ng isang awitin uli. Ordinary people. Okay? Ordinaryo nga tao. Bisan kita ordinaryo lang nga tao, subalit po kapag tayo po ay inalin natin ating buhay sa Panginoon, meron pong malaking pagbabago. Ordinaryo nga tao, ungod nga ordinaryo nga tao, iyagin pili ang sugadhai mo ngan ginsugo sumunod kan Jesus. Ngan kun ang tao tangkudkud ha Dios, maski pobre ka man ikaw iya kakarauton, ang gudiyay magdadamu kun ighatag mo kang Jesus. Ang ordinaryo nga tao, nga ordinaryo nga tao, iyagin pili ang sugadhai mo ngan ginsugo sumunod ka Jesus. Ngan ko ng tao tangkudkud ha Dios, maski pobre ka man ikaw iya kakarauton, ang gudiyay magdadamu kung ihatag mo kang Jesus.
sugad habalon han bata kan Jesus siya ginhatag ang mga tawo na busog haisda ngan tinapay man mas pinakungguti ay la kung ighalad kan Jesus hakamot han Ginoo imugod makikita ang mga grasya nga natikang haiyan ang ordinaryong nga tao ugod nga ordinaryong nga tao iyagin pili ang sugad haimo nga ginsugo sumunod kan Jesus ngan ko ng tao tang gudgud ha Dios maski pobre ka man ikaw iya kakarauton ang gudiyay magdadamu kung ihatag mo kang Jesus ang gudi ay magdadamu kung igbutang mo hakamot ang Diyos. Paatulikan kanta, ordinaryo nga tao, bisan diri man kita kilala, ang mensahehan Dios, yan ang agabi, nga bisan ano lang kaguti ay, pero imo ni ginhatag ka Ginoo, gaano mang kaliit na bagay sa ating buhay kapag ito ay ibinigay mo sa Panginoon, nagiging malaki ito, nauswag ang aton kinabuhi. Ganyan ang agabi ay ako po ay magpapatotoo, ang magte-testimony po ngayong gabi ay si Kuya Joel. Sino po si Kuya Joel? Kasi marami rin sa ating mga viewers na hindi pa ako kilala, pati si Ate Beck hindi pa rin kilala. So ako ang mauuna, pero sa susunod na ng mga episode si Ate Beck magte-testimony patotoo kung paano kami binago ng Panginoon. Nung ako po ay hindi pa nakakilala sa Panginoon, ang aking pong buhay ay medyo napariwara. Malayo po sa presensya ng Diyos. Ako po ay, dati ako po ay lasinggero. Nung ako po ay nasa high school, ako po ay nagsusugal, ako ay nagbibisyo. Hindi ko na babanggitin anumang mga bisyo, pero katulad ng yung pag-iinom na talagang morningan, mula sa umaga hanggang sa gabi, hanggang sa pagkapugas, bukas, lalo na kung may mga okasyon po sa aming barangay. Noong ako po ay high school, muntik na po akong mamatay dahil sa paglalasing. So, yun po ay December 24 po ng disperas ng Pasko. Na ako po ay lasing na lasing at ako po ay biglang natumba. At ako po ay dinala ng mga tao doon sa aming bahay. Gusto nila akong daling sa ospital kaya bigla akong nawalan ng malay. At ako rin, nawalan po ako ng consciousness sa mga oras na yon. So, yun po ang aking buhay, lasinggero, hanggang hindi ako makontento sa paglalasing. Meron akong mga kaibigan na mga drug addict. Mabait po ako sa bahay, mabait po ako. Alam niyan ni nanay ni tatay, kahit po sa school, ako po ay mabait. Iba nga na aking mga teacher nandito, siguro nanonood. Ako po ay consistent honor students, okay? From elementary, first honor hanggang sa pag-high school, first honor. So, proud na proud po ang aking mga magulang.
dahil ako ay mabait, tapos consistent honor student. At sa lahat ng mga activities sa paaralan, ako po ay aktibo, lahat pinapasukan ko. Pero isang bagay lang sa aking puso na parang may missing, no? Parang kulang sa aking buhay. At akala ko na matatagpuan ko yon sa mga bisyo ng aking buhay. Hanggang hindi ako makontento sa paglalasing, minsan binibigyan ako ng aking mga kaibigan ng marijuana at saka tumitikim ako. Hanggang sa pag-college ko, ay ganun pa rin ang aking buhay. Pero aking pong naramdaman na parang wala akong tunay na kagalakan. Hindi ako masaya. Wala akong tunay na satisfaction sa aking buhay. Parang may hinahanap ako. Kahit anong gawin ko na mga party-party, mga kasayahan, pero hindi ko naman pinapababayaan ang aking pag-aaral. Okay? Consistent po ako sa aking pag-aaral. Nung ako po ay pumasok na sa college, ay doon po may nakilala ko ng isang aking classmate na may dala-dalang Bible. Tapos inimbita niya ako doon sa Bible study sa paaralan. Ang pangalan niya ay si Sunny. Ngayon, pastor na siya na doon sa Maynila. At inimbita ako sa isang pagtitipon ng mga estudyante na kung saan mayroong nag-share ng salita ng Diyos. Nag-share ng Bible. At sabi ng nag-share, pwede tayong lumuhod bago tayo magsiuwi at pwede niyong tanggapin si Jesus sa iyong puso ngayong oras na ito. Nang lumuhod ako, naramdaman ko, mga kaibigan, na parang nandoon si Jesus. At alam ko na hindi ako karapat-dapat dahil marami akong hindi magagandang ginagawa at alam ko na hindi kalugod-lugod sa harap ng Diyos. Subalit habang ako'y nakaluhod, ako'y umiiyak at parang naramdaman ko na si Jesus ay nandoon, nagsasabi, anak, pawaray-waray sa payan. Okay lang yan. Kahit sino ka, anong ginawa mo, mahal kita. So, doon ko narinig ang salita ng Diyos for the first time, yung John 3:16. So, matagal na yon, April 1987, matagal na. Sabi doon sa John 3:16, na gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos, pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, nang sino man na sumampalataya sa Kanya ay hindi mapapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Doon ko tinanggap si Jesus sa aking puso dahil naramdaman ko na ina-accept ako ni Jesus kahit ano pa ang ginawa ko, kahit sino pa ako. Pag tayo ko, mga kapatid, mga kaibigan, doon ko naramdaman na magaan ang aking kalooban at para akong naglalakad sa ulap pag uwi ko. Para akong tulala. At doon nagsimula ang pagbabago ng aking buhay. Kasi dati, kung ako po ay nagtatrabaho, nung ako'y high school, kung meron akong pera, at yung tatay ko ay karpentero, ako'y sumasama sa aking tatay every summer. Yung aking pera, nauubos yan sa inuman. Alam niya ng aking mga kaibigan sa aming barangay dito sa Tanawan. Subalit nung ako po ay nagsimulang magbasa ng Biblia, meron po akong nabasa na ikinagulat ko. Dito po sa Episo 5:18, sabi po sa English, "Don't be drunk with wine." Huwag kang maglasing because that will ruin your life. Instead, let the Holy Spirit fill and control you. Kasi kapag ako'y nalalasing, ang nagkokontrol sa akin, ang espiritu ng alak, hindi ang Espiritu Santo ng Diyos. Tapos, nung nabasa ko po ang 1 Corinthians chapter 6, verse 9, sabi dito sa English, "Don't you know that those who do wrong will have no share in the kingdom of God? Don't fool yourselves. Those who indulge in sexual sin, who are idol worshippers, adulterers, male prostitutes, homosexuals," sa 1 Corinthians 6:10, "thieves, greedy people,
drunkards, abusers, and swindlers, none of these will have a share or they will not inherit the kingdom of God. Kaya kahit gaano pa ako ka mabait at gaano ako nag-excel sa eskwelahan, pero kung ako ay lasinggero, sabi po dito, hindi ako makakapasok sa karyaan ng Diyos. So yun po ang sabi ng Biblia, I will not inherit the kingdom of God. So doon nagsimula ang pagbabago ng aking buhay. Sabi ko, Panginoon, tulungan mo ako na lumaya sa pagiging drunkard, na hindi na ako makontrol sa anumang alak. So, doon ko inalay ang aking buhay. Sabi ko, Panginoon, tulungan mo ako mabago ang aking buhay. So, praise the Lord. Sabi po ng Bible, 2 Corinthians 5:17, ang sino man na kay Kristo ay bago na ang linalang. Nawala na yung mga luma at pinalitan ng bago. So, kapasalamat ako sa Panginoon na binago ang aking buhay hanggang ngayon. Hindi ako bumalik na sa aking dating buhay at nakikita ko rin ang aking mga anak na sila'y sumusunod kung sino ang tatay, yun din ang kanyang mga anak. So, para sa inyong lahat, mga kaibigan, tayong mga tatay ay tayo ang sabi sa Warewa, harigihan panimalay. Ano? Yun ay, anong sa Tagalog yung harigi, Ate Beck? Ano sa Tagalog? Hindi ko maano. Basta harigi. Yun ay patukuranan. Okay? Ang post. Yan, sa English, post. Poste. Yan, okay? Ang poste, tayong mga tatay, ang poste ng ating tahanan. Pag yan ay masira, talagang babagsak. Ang nanay ay ilaw ng tahanan. Pero tayong mga tatay, ang poste, tayo ang pundasyon ng ating pamilya. Sabi pa, like father, like son. Kaya noon nangyari, kung ganun din ang aking tatay noon, ganun din ako. Pero hindi ko papayagan na ako na tatay ngayon, ay magiging ganun din ang aking mga anak. So kailangan ngayon pa lang na ako na tatay ay maging responsable ako na tatay na nagmamahal sa mga anak, nagmamahal sa asawa, na walang ibang mamahalin. Nag-iisa lang na aking asawa, kundi si Ate Beck. Walang iba. So, mula noon hanggang ngayon, nagpapasalamat ako sa Panginoon sa mga biyaya na ibinigay ni Lord, na binigyan kami ng mga anak na rumerespeto sa mga magulang at sinusunod nila kung ano ang modelo o ginagawa ng bilang ama. So, nagpapasalamat ako sa Panginoon na ako'y binago ni Lord ang aking buhay. Dahil kung hindi sa Panginoon, hindi talaga ako mababago. At dito po ako magtatapos sa 1 Corinthians chapter 6, verse 18, 19, and 20. Kasi po, marami dyan sa ating mga viewers na meron siguro mga bisyo, hindi tayo makalaya. So sasabihin ko sa iyo na itbaton hit imong problema, ang sagot sa iyong problema ay si Yesu Kristo. Kung may mga bagay, bisyo, kasalanan man, mga secret sins na hindi tayo lumalaya, walang iba na makakatulong sa atin kundi ang Panginoong Kristo. Sabi po dito sa 1 Corinthians chapter 6 verse 18 to 20, run away from sexual sins. Kung ating problema ay sexual sin, sabi dito, umiwas ka, you run away. No other sin so clearly affects the body as this one does. For sexual immorality is a sin against your own body. Or don't you know that your body is the temple of the Holy Spirit? Ang iyong katawan, kaibigan, ay templo ng banal na Espiritu Santo, who lives in you. The Holy Spirit lives in you and was given to you by God. You do not belong to yourself. Hindi ikaw ang may-ari, hindi ikaw ang tag-iyatin kinabuhi. Bakit? Sabi po sa verse 20, for God bought you with a high price. So you must honor God with your body. Kaya, i-honor mo ang Panginoon habang ikaw ay may pagkakataon pa. Ibigay mo, isurrender mo ang iyong buhay sa Panginoon. Gaya ng ginawa ko noon, nung ako po ay young people pa,
hanggang ngayon hindi ako nagsisisi na ako ay sumunod sa Panginoon. Kahit ako ordinaryo lamang na tao, pero sa pamamagitan ng aking testimony, sana po yung ating mga nakikinig, kung meron kang mga bisyo, mga ugali na hindi nababago, o kaguluhan sa iyong pamilya, ang gagawin mo lang, ialay mo ang iyong buhay sa Panginoong Jesucristo. So ngayong gabi, mananalangin tayo. Kung gusto mong tanggapin si Jesus sa iyong puso bilang Panginoon at tagapagligtas, ay pwede mong gawin ngayong gabi. Huwag kang maghintay bukas kasi hindi natin alam kung ano mangyayari bukas. Sabi ng Bible, today is the day of salvation. Today is the day of acceptance. Ito ang araw ng pagtanggap sa ating Panginoong Jesucristo. Kaya ngayong gabi, kung gusto mong tanggapin si Jesus, mananalangin tayo. Kailangan tanggapin natin na tayo ay nagkasala, at dahil sa kasalanan na yan, tayo ay nahiwalay sa Panginoon at gusto ng Diyos na maibalik ang ating relasyon sa Kanya. So, sa lahat ng nakikinig na gusto mong tanggapin si Jesus, o siguro ikaw ay sumampalataya noon, pero nawalay ka sa Panginoon, nangihina ang iyong pananampalataya sa Diyos, ito ang panahon na bumalik ka sa Diyos. Ito ang panahon na manumbalik ang iyong mainit na relasyon sa Panginoon. Sige po, tayo po ay manalangin. Iyuko po ang ating mga ulo. Okay? Sa inyong mga tahanan, ilagay mo ang iyong kamay sa iyong puso at ang isang kamay sa taas bilang tanda ng pag-aalay ng ating buhay sa Panginoon. Tayo po ay manalangin sa mga oras na ito. Panginoong Hesus, salamat na ikaw ay nagmamahal sa akin. Nga ikaw ay nagmamahal sa akin. Patawarin mo ako, Panginoon, sa lahat ng aking mga kasalanan. Sa lahat ng aking mga Hugasan mo ako ng iyong mahal na dugo. Ngayong gabi, binubuksan ko ang aking buhay. At tinatanggap kita. Bilang Panginoon. At tagapagligtas ng aking buhay. Mula sa gabing ito, ikaw ang maghari sa aking puso. Paguhin mo ako, Panginoon. Tanggalin mo ang lahat ng kasalanan sa aking buhay. Hugasan mo ako ng iyong mahal na dugo. Sa pangalan ni Jesus. Salamat po, Panginoon. Sa pagpapatawad mo sa akin. At salamat din po sa pagtanggap mo sa akin. Kahit sino pa ako. Salamat po, Panginoon. Ito ang aking dalangin. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Mga kaibigan, kung anong ginawa ni Jesus sa aking buhay, gagawin rin sa iyo. Lalong-lalo na kung ikaw ay tatay, ikaw ay modelo ng iyong mga anak. Kaya napaka-importante na ikaw ang unang lumapit sa Panginoon. Sa lahat ng tumanggap kay Jesus, sabi po ng Biblia sa John 1:12, as many as receive Him, even to those who believe in His name, kung ikaw ay tumanggap at sumampalataya kay Jesus, binigyan ka ng karapatan na maging anak ng Diyos. Amen. So our desire, our prayer tonight, na patuloy kang pagpalain ni Lord, maging maganda ang iyong relasyon sa iyong pamilya, sa mga mag-asawa, maging maganda ang relationship, at ang mga anak ay sumusunod sa kalooban ng Panginoon. Ang magbabago lang sa ating pamilya, ang ating Panginoon. Hindi natin kayang baguhin ang ating pamilya. Kaya tayong mga magulang, tayo ang unang susunod sa Panginoon. Kaya sa gabing ito, purihin natin ang Diyos. Ate Beck, let us pray sa ating manonood. Pwede nga ikaw ang mag-pray para sa kanila. Okay, let's pray. Thank you. Ginoo, damo nga salamat ka na nga kagabion, Lord. Han mga tao, Ginoo nga nagkarawat haimo, isang pahan nakabatihan, pagpatutuo ni Kuya Joel, paano mo siya binago. Damo nga salamat, Lord, nga diin, ini Ginoo makahatag, Lord,
susbaranan han na mamati Ginoo nga gusto nga makilala kon hino ka. Lord, amo mga pag-ampo kan mga kaanakan nimo nga nagasubaybay hini nga buruhaton. Lord, ikaw magakiwa sa ilang mga kinabuhi nga ng mga tao Ginoo nga waray pa makakilala imo. Yes. Makilala kanira Ginoo pinaagi hini nga programa. Nga hantanan Ginoo nga mga kabatunan haimo gudla makukuha. Salamat Amay, hangaran ni Jesus. Amen. Amen. So, makinig muna tayo sa isang awiting kapayapaan. Kamurayawan. Hadira nga ada ni Kristo ay mo kinabuhi. Nagkakaroon ng kapayapaan ang ating buhay. Kinabuhi ko hato permi na babara ka. Mga pagtangis ko di na iilog kan waray kakatuan. O Jesus, di na nga ikaw ang makilala ko. Nga tanan pinakusog nimo, nga tanan kinupay mo. Kamurayawan nga nati kang haimo, naagihan ko hakinabuhi ko. Kamurayawan nga hato paginhuhulat akong Ginoo hakinabuhi ko. Jesus, magmumurayaw ang ngatan lang. Kamurayawan nga nati kang haimo, naagihan ko hakinabuhi ko. Kamurayawan nga akong ginhuhulat buhi ko. Hakinabuhi ko. Alright. So, may nakita mga comments sa naton mga kabuktuan dito sa Ginoo. So, pwede naton basahon at Bek ang mga comment. Okay. Ate Bek. Okay, good evening ha aton nga tanan mga kasangkayan. Hinautunta nga ada ka mo nga maupay nga kahimtang iti yung mga kinabuhi nga na ibibiling na mo patitian mga comments. Okay, sharing ni Eva Constantino. Maupay nga gabi, pastor ang pastora, nakikinig kami ha Ginoo didihatan sa Caresa. Salamat. Lagi ako nakakabatiha iyo. God bless po. Okay, kan Maria Corazon Midrano, kan Jingle, pa-shout out na lang po kina Jules, okay? Na nasa Cebu and with his friends, nakasama niya sa bahay at work. So, good evening ha mo Jules. And also to Sally Hakan Ramos and to my family, hoping they will be watching and listening your program, but I know some of them are watching this evening. Okay, so maupay ang gabi hayo ng tanan dida, tanan ng mga friends ni Jingle Hakan Ramos dito sa Cebu. Maupay ang gabi hayo ng tanan. Okay. Okay, so Richmond Tulibas, saring niya, good evening po, watching from Daman, Kingdom, Saudi Arabia. God bless us all. Okay, so meron dito sabi ni Maria Veronica Valera,
ay Pastor and Pastora Rebecca, prayer request ko la po parahan full recovery ni Annalyn Mabag, okay, from Burawin, Leyte. Nakagawas na gadiya hospital, akong pagampo nga anuman iya iniinom nga medisina, yan na gamiton ni Lord nga makabulig, nga maupay dayon haiya. Pinaagi hang grasya ni Lord. I know God will do the rest. Thank you han mga daan han iyo prayers. Siguro iampo nato ni daan hi Annalyn Mabag ato ha Burawin, Leyte. Ato ni ampo ini nga tanan. Okay, magampo kita. Pati gyapon na di may nagre-request hanira rapid test nga waray kadayon nga maging negative kung mag-test na hara. Okay, amay nga baraan. Yes, Lord. Gamhanan na mo nga Dios ngan waray katumbas han imo gahom. Ug ikaw ang doktor sa tanang mga doktor. Ginoo damo nga salamat nga diin han imo pagraysa nga krus, imo gindara ang tanan nga mga sakit, Ginoo. Yes, O Lord. Amo mga pagampo, Lord, siya nga takna, Ginoo, kang Annalyn Mabag, nga ikaw it maaram, hitiya sakit, kung ano man nga mga medisina, nga iya gintutumar. Yes, O Lord. Amay, gamita ini nga instrumento para han katambalan niya, Ginoo. Salamat, Lord, han imo, Ginoo, gamhanan nga kamot, nga magahikap, han iya ulo nga to niya, dapa-dapa. Yan nga takna, Lord, han imo, gahom, ang katambalan nga iya maangkon, pinaagi sa imong dugo nga ginula sa krus sa Kalbaryo. Yes, O Lord. Amay damo nga salamat, Lord, animo kumpleto nga katambalan nga imo ihatag kaniya. And bisan pa man, Lord, ining Ginoo nagpa-prayer request, Lord, han ira rapid test, Yes. Ginoo nga maging negative, Lord, and result. Ngan waray mga sakit o COVID man nga virus sa ngaran ni Jesus. Ikaw, Ginoo, maaram han nga tanan, Lord, ini nga mga tao, ini nga grupo nga i-rapid test nila, Lord. Ikaw, Ginoo, magakiwa, Lord, Yes. nga ging normal ang result nga waray, Ginoo, Jesus. virus and COVID-19. In the name of Jesus, Yes, we believe, we Lord, believe, Lord. han katambalan nga ira maangkon. Yan salamat, O Dios, sa nimo gahom. Yan bisan pa man, Lord, may daginuusang nga nanay nga nagpa-prayer request. Nga hiya, Ginoo, nasasaktan, Lord, haniya kasing-kasing. Yes, O God. Ano man, Ginoo, nga nahitabuhan iya relasyon, haniya asawa. Ako, Ginoo, nagaampo, Lord. Your word says, O God, what God hath joined together, let no man put asunder. Waray makakapabulag, Yes. hairang relasyon, Ginoo. Waray man, Lord, inigahom ang kaaway, nga destroy hanira relasyon kapag asawa. Bisan harayo man ang bana, Lord, nga ng asawa, harayo man hiraya na nga takna, pero ikaw, Lord, magkikiwan ini nga tanan. Upaya, Lord, ang mga kasakitan, nga ira naabat hamatag usaha, ira mga kasing-kasing. Kay ikaw nahigugma, ha, ira kinabuhi, amay. Damo nga salamat, Ginoo, ani mo padayon nga pagtambal, han physical, han spiritual, and emotional healing, Lord. Patit ila financial, ikaw, Lord, may magatambal. Ngan, Lord, padayon kami nagaampo, bisan pa man, Ginoo, hanusa nga nanay nga naga-prayer request, Lord, nga makaada hira, Ginoo, hinbalay, Yes. nga ira, Lord, matutukod, bago matapos ini nga December, Lord. Yes, O Lord. Bago, Thank you, Ginoo, magamit hatagiya, antuna, makakahimo na hira, Lord, hinbalayhan iya pamilya, Yes, Ginoo. O Lord. Thank you. By faith, Lord, an iya pagtuo nga makakahimo gud hira, Ginoo, bago matapos ini nga tuig. Lord, diyan nga bulan nagaampo kami nga ikaw, Ginoo, magtitikang Yes, O ang Lord. panalangin nga hura nga panalangin nga diri matatapos ang balay kun diri, Ginoo, pinaagihan imo gahom nga pag-supply haira. Salamat, Lord, hanimo provision hanimo mga anak. Lord, ang tanan, Ginoo, among gihalad kanimo, among gipangayo, Lord, an imo pagkiwa hining agahom, ang ngaran ni Jesus. Amen. Amen. Sabi po ng Biblia, Matthew 21:22, if you believe, you will receive
whatever you ask for in prayer. Kung ikaw ay sumasampalataya, tatanggapin mo ang kahit anong hingin mo sa panalangin. Glory to God. So, amen sa lahat ng ating mga kaibigan, sa lahat ng pagtugon ng Panginoon sa ating mga panalangin. Hindi lang dito sa ating programa, mga kaibigan, kundi nagpapatuloy po tayo. Yung mga nagko-comment sa kanilang prayer request, yung nanonood, ay patuloy namin, inilista namin, pinagpe-pray namin. So, wag niyong pigilan na i-share ito programa sa ating mga kaibigan, sa mga hindi pa nakilala kay Lord, dahil sa kanilang pakikinig, ang Holy Spirit po ay kumikilos sa kanilang puso. At kapag sila ay mag-comments kung ano ang kanilang prayer request, pinagpe-pray namin. Kung meron po kayong prayer request na confidential, pwede po nyo isend sa Messenger, Rebecca Manatad Lerios, o di kaya kay Joel Galia Lerios. At sabihin mo, Kuya Joel or Ate Beck, confidential ini. At ipapanalangin namin, pero hindi namin babanggitin ang iyong pangalan. Po. So, salamat sa mga nag-tune in ngayong gabi, Ate Beck. Okay, mga pangumusta, Kang Irene, Albert, Yanjaira, Tulibas, Gingawan. Okay, magandang gabi hayo, mapayang gabi. Gingawan, Tanawan, Leyte. Ngan Kang Karin, Makinsyo, Didaha, Tuya. Tagami. Okay. Leyte. So, maupay nga gabi, iyo. Dida, ngan, hatanan pa nga sumusubaybay, hanaton buraton, yan ang gabi, ngan salamat iyo mga pag-comments, nga naniyo pagpamati, nga pagkita, pakigupod aton. So, next Saturday, ako magtitestimony kung paano ang Diyos nagbago akong kinabuhi. Pa ako na-save, ng paano ang Diyos nagbabago akong kinabuhi. So, sabi ni Hilda Cotoner na Seringhiya, thank you, Pastor, for sharing your personal testimony. Glory to God. Amen. Okay? Ngayon, salamat sa Ginoo, nga tanan, nga mga naging kaupod haamon. Okay, so sukaron talaan ay mga kasangkayan, ayaw nga limot, pag like aton Facebook, ang paton, hanay mo problema, ngan bay na naton YouTube, ngaran hamon na YouTube is Kuya Joel and Ate Beck. Okay, lahat ng ating mga episodes ay nandoon. Kung na pwede nating i-share, kasi kapag ikaw ay mag-like, mag-comment sa ating YouTube channel, nanonood din yung iba, yung ating mga kaibigan na hindi namin kaibigan. So, don't forget, pag-share na natin mga programa. So, God bless you tonight. Yan, duro lang kahalipot, maliit lamang ating panahon, pero salamat sa Panginoon na binigyan tayo ng pagkakataon. So, ngayong gabi, inihi Kuya Joel. Inihi Ate Rebecca, magsisiring hayo, maupay nga gabi hayo nga tanan. Okay, good night haton. So, buwas, waray kita, Jesus our refuge, waray kita fellowship. Pelsikal, pero online na naton Sunday worship buwas. Alas 9 magtitikang. So, diri lang kita ma-announce kung saan kita mag-gather diri kay GCQ pa itong tanawan. Okay? So, good night. God bless sa iyo tanan. Ini ang baton, hanay mo problema, magasisiring ha iyo. Adamo nga salamat ha iyo nga tanan. God bless everyone. Kumusta? And good night ha iyo.